Hey, what's up mga ka-adventure? Handa na ba kayo? Ito na po ang bagong latest update sa may ginagawa Christmas Village o di kaya Silo-Silo dito sa may Calasiao, Pangasinan. So na nga mga ka-adventure, sinimulan ng lagyan ng design or pailaw ang aming tulay. At napadaan ulit tayo mga ka-adventure dito sa mga kampanang kulay puti na nakasabit sa mga puno. Hahay, nakaka-excite naman mga ka-adventure. Tignan nito kapag mayroon ng mga ilaw. Ang dami na pong nakaabang sa bungang pasabog ng Christmas Village ng Calasiao, Pangasinan. Punta naman tayo sa may bandang gate mga ka-adventure. Ayun, meron po tayo nakitang bilog-bilog parang snowman. Tara mga ka-adventure, silipin po ulit natin yung tunnel. Ayun, ang ganda mga ka-adventure. Pagpasok mo pa lang para ka lang ikakasal. Pero hanggang dito lang tayo mga ka-adventure, silip-silip lang. Bawal pa kasing pumasok sa loob dahil pagagalitan tayo. Sa may bandang dito mga ka-adventure, silipin din natin kung anong ginagawa nila. Abay, napakaganda naman talaga mga ka-adventure. Oh, napakaganda ng mga kulay, no? Sana all! Tiyak mga ka-adventure, pag pinailawan na ito, tiyak magliliwanag at magmumukad ka ng mga ganda. Kunting tiis lang tayo mga ka-adventure dahil sa darating na November 28, mga bandang 6 PM ay grand opening nito at kanilang papailawin. Wow, wag natin itong palagpasin mga ka-adventure. Kita-kits po tayo dito. Oh my God! Wow! Kaya yayain mo na mga ka-adventure yung kakilala mo as a friend. At arap na dito sa may Christmas Village or Silo-Silo at pailaw ng Calasiao, Pangasinan. Dito sa may bandang harap ng simbahan mga ka-adventure, mayroon na rin po silang nilagay ng mga pailaw. Dito din sa may bandang waiting shed, punong-puno na rin ang pailaw. Ito pala yung mga nilalagay nila sa may tulay mga ka-adventure. Kasalukuyan pa lang nilang tinatapos. Magkabila ang side po kasi ang lalagyan nila doon mga ka-adventure. At yun mga ka-adventure, nakaready na rin po ang aming munisipyo. Punong-puno na rin po siya ng Christmas light o di kaya na may pailaw. Abay, kaabang-abang na ito mga ka-adventure. Nakaka-excite naman. Dito mga banda mga ka-adventure, silipin natin. Sana Oha mga ka-adventure, malapit na po siyang matapos. Mga 60 to 70% na po ang natapos nila mga ka-adventure. Kunting tiis na lang tayo mga ka-adventure dahil sa ilang araw na lang masisilayan at makikita na natin ang Silo-Silo o Christmas Village ng Calasiao. Napadaan pala tayo mga ka-adventure dito sa may bilihan ng mga puto ng Calasiao. Ito pala yung plain mga ka-adventure. At yung kabila naman po ay yung puto with cheese. Mayroon pong strawberry, blueberry at saka pandan. At mga iba pang kutkutin na pwede natin bilhin pampasalubong. At syempre kapag nakabili ka na ng pasalubong mga ka-adventure, at nakapasyal na rin sa may Christmas Village namin, daan ka na rin dito sa may Carnival para mag-enjoy at magsaya. Marami po tayong pwedeng laruin dito. Mayroong mga bingguhan, drop balls, mayroon din yung hulog ng piso at saka running light. Madami po tayong pwedeng mapapanalunan dito. At syempre pwede rin po tayong sumakay sa kanilang mga rides. So yun na nga mga ka-adventure, ang bago nating update dito sa may Christmas Village ng Calasiao, Pangasinan. Maraming salamat sa walang sawang pagsuporta at sa panonood. Hanggang sa muli, paalam!